Sugatan ang nasa 29 na bata matapos araruhin ang isang ice cream truck na nawala ng kontrol. Kasama rito ang 4 na agarang dinala sa ospital dahil sa tinamon nilang bone fractures. Mga detalye ng balita, ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. At ako si Nina Richie Alago Flores. Ito ang Mata ng Agila International. Para naman po sa mga headlines ngayong Biyernes ng gabi. Defense Minister ng Pilipinas sa Estados Unidos, Japan at Australia nasa Hawaii, USA para sa isang pagpupulong. La Nina pinaghahandaan na rin ng DSWD. Chinese leader Xi Jinping may balak na mag-tour sa kontinente ng Europa. China matagumpay na na-launch ang rocket nito para sa Chang'e 6 mission. At laban ng New York Knicks at Indiana Pacers, kasado na para sa NBA playoffs sa round 2. Nasa Hawaii ngayon ang mga defense ministers ng Pilipinas sa Estados Unidos, Japan at Australia para sa ikalawang iterasyon ng Defense Ministers Meeting. Sa gitna ng lumalalang tensyon sa South China Sea ay patuloy pa rin ang pagpapalawig sa defense cooperation sa pagitan ng 4 na bansa. Nanguna sa pagpupulong si U.S. Defense Secretary Lloyd Austin para talakayin ang pinagting na multilateral relations ng mga bansa. Kasama rito ang matatag na shared commitment sa international law sa waterways. Nagsagawa rin ng joint news conference ang 4 na defense ministers sa Honolulu. Pareho namang ipinahayag ni Defense Secretary Gilberto Teodoro at ni Lloyd Austin ang ukol sa kalagayan ng Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Amerika at Pilipinas sa gitna ng lumalalang agresyon ng China. Regarding our treaty with the Philippines. We've been very clear to everyone, to include Beijing, that the kind of behavior that we've seen where Filipino crews are put in danger, where sailors have been injured and property damage. That's irresponsible behavior, and it disregards international law. Our jobs as secretaries is to make sure that there are no situations through capability building, through deterrence, that an MDT situation would arise. And so we are very conscious of the fact that we need to assert our rights, but in a manner that safeguards the safety of each and every member of the Philippine Armed Force. I want to thank Admiral Agila. Ipinahayag naman ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA na asahan na ang mas titinding pag-atake ng Chinese Coast Guard o CCG sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon kay NICA Director General Ricardo De Leon, hindi titigilan ng China na guluhin ang mga rotation and resupply mission ng Armed Forces of the Philippines sa Second Thomas Shoal. Inamin ni De Leon na binago ng China ang kilos ito sa isinasagawa nitong physical harassment. Mapapansin niya ni dating simpleng pagharang at pagbuntot lamang ang ginagawa ng China sa West Philippine Sea noon. Kasama sa mga taktikang ginagamit ng CCG laban sa mga barko ng Pilipinas ay ang water cannon, laser, ramming tactics at iba pang mapapanganib na hakbang. Sa pinakahuling water cannon incident, nasira ng water pressure ng water cannon na ginagamit ng CCG sa BRP Bagakay. Sa pagtaya, posibleng umabot sa 3 milyong piso ang danyos at pinsala sa barko ng Pilipinas. Nagpahayag ang isang malaking Indian company ng pakay nito na palawakin ng renewable energy at ports sa Pilipinas.
Binisita ni Adani Ports and Special Economic Zone Limited o APSEZ Managing Director Karen Adani si President Ferdinand Marcos Jr. sa Malacanang at ipinahayag ang stability na nakikita nila sa private sector ng Pilipinas. Dahil dito, sinabi ni Adani na nagpaplano ang kumpanya ngayon na mag-invest ng mga infrastructure projects kagaya na nga ng ports at renewable energy sa bansa. Sa pagpupulong nila, binigyang diin din ni Adani kay President Marcos ang commitment nila upang makipag-partner para sa pagkakaroon ng malakas na transportation networks. Ang APSEZ ay kilala bilang pangunahing commercial operator na responsable sa pagpapatakbo ng ika-4 na cargo shipments sa India. Nilinaw na Meralco na susunod sila sa panawagan ng Energy Regulatory Commission o ERC na hindi gawing isahan ang pagtaas sa singil sa kuryente. Sa isang pahayag, sinabi ng kumpanyang pinakikinggan nila ang panawagan ng ERC at ito rin ay bahagi ng kanilang tugon sa posibilidad ng pagtaas muli ng presyo ng kuryente sa Pilipinas. Ang limitadong supply ng kuryente dahil sa mataas na demand, dulot na rin po na mainit na panahon na isa rin sa mga dahilan kung bakit magiging mahal ang presyo nito. Sinabi ni Meralco Public Relations Head Ann Claire Feliciano, patuloy nilang pinag-iisipan at ginagawa ang mga hakbang upang mapanatiling proactive sa sitwasyon. Layo ng hakbang na ito na hindi maramdaman ng kanilang mga sineserbisyo ang consumers ang bigat ng pagtaas ng singil sa kuryente. Unang sinabi ng kumpanya na patuloy silang nakikipag-ugnayan sa kanilang mga suppliers at sa ahensya ng ERC upang matiyak na maayos ang implementasyon ng anumang pagbabago sa presyo ng kuryente. Tiniyak naman ng Metropolitan Water Works and Sewerage System o MWSS na sapat ang water supply sa National Capital Region. Sa kabila ng implementasyon ng MWSS ng mga kaukulang pressure management strategies, nilinaw ng ahensya na walang magiging kakulangan sa water supply ng Metro Manila. Ipinahayag ni MWSS Engineer Patrick Dizon na ang mga hakbang na ito ay layunin upang maibsan ang pangangailangan sa tubig ng kanilang mga customer, partikular sa panahon ng mainit na klima. Bagamat nagkakaroon ng mga pagsubok sa water pressure sa ilang bahagi ng NCR, tiniyak ng opisyal na walang kakulangan sa supply ng tubig para sa kanilang mga consumer. Binigyang diin din niya na kahit na may mga water interruption, ito ay dulot lamang ng mga plano ng MWSS na gawin ang mga leak repairs at iba pang maintenance activities upang mapanatili ang kalidad ng serbisyo. Naitala ng Bureau of Treasury na bumababa ng 1.67% ang utang ng national government sa 14.93 trillion pesos sa nakaraang buwan ngayong taon. Sa isang pahayag, sinabi ng ahensya, the decline resulted from the 299.45 billion peso net redemption of government securities offsetting 0.24 billion peso effect on peso depreciation and foreign currency domestic debt. Bumaba ito mula sa 15.18 trillion pesos noong buwan ng Pebrero. Pero kung ikukumpara ang utang ng gobyerno nitong Marso na naitala sa parehong buwan noong nakaraang taon, mas mataas ito ng 7.7%. Ngayon, ang kabuuang debt stock ng national government ay 68.86% sa domestic debt, habang nasa 31.14% naman ang external debt. Pinaghahandaan ngayon ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang posibleng pagtama ng La Niña phenomenon sa Pilipinas. Naglatag na kasi ng disaster preparedness and response strategies ang ahensya para maiwasan ang pinsala sa mga komunidad. Sinabi ni DSWD Assistant Secretary for Disaster Response Management Group na si Irene Dumlao na ang inilatag na buong bansa Handa Project ay naglalayong magtatag ng 2 parallel supply chain mechanism para sa disaster preparedness and response sa bansa. Ito ay upang mabilisan at mapahusay ang kakayahan ng kagawaran sa pagresponde sa mga pangangailangan ng mga pamilyang nasa disaster-stricken areas. Pahayag ni Dumlao na minomonitor ng DSWD ang mga evacuation centers para tsakin na ligtas ito sa mga gagamit na apektadong mamamayan sa panahon ng kalamidad. Batay sa datos ng ahensya, mayroong 18,069 evacuation centers sa buong bansa na pwedeng maging pansamantalang tirahan sa mga internally displaced people.
Asahan na ang panibagong bagsak presyo sa produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa pagtaya ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau, bumaba ng 20 hanggang 45 centavos ang presyo ng kada litro sa gasolina. 50 hanggang 70 centavos naman ang asahang magiging tapyas sa presyo kada litro ng diesel. Habang ang kerosene ay nasa 60 hanggang 70 centavos ang posibleng rollback sa kada litro nito. Susunod, World Central Kitchen sa Gaza nagbukas muli. Blinken nanawagan na tanggapin ang ceasefire deal. At US President Joe Biden nagsalita sa university campuses protests. Ang detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion. Responde sa malagim na aksidente sa Fairview, Quezon City. Naging mabagal nga ba? Tutukan, proyektong Paint It Forward. Paano nga ba rumiresponde sa mga kabataang may sakit na cancer? They don't even know na cancer yung sakit nila. They don't understand kung ano yung cancer na nasa katawan nila. Viral ngayon, pedicab driver na nagsauli na napulot niyang pera, ating kilalanin. Maganda na nakakatulong sa kapwa. Sabado, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi, ito ang Responde, Mata ng Mamamayan. Let's get together. Sunday 25. Sunday 25. This portion is brought to you by 318 Automart. Malayo pa, ngunit lubos na ang paghahandang ginagawa ng Commission on Elections o COMELEC para sa darating na 2025 national at local midterm elections. Malaking bahagi ng nasabing paghahanda ang pagpili ng bagong voting machines at ang pagtitiyak na maiwasan ang anumang aberya o anomalya sa mismong araw ng halalan. Nagbigay paalala si Senator Aquilino Pimentel na maging praktikal sa pagpili ng mga voting machines at huwag bumili ng mga makinang high-end kung hindi naman magagamit ang mga ito. Ayon naman kay COMELEC Chairman George Garcia, 4 na kumpanya ang nagkumpirma ng kanilang interes na maging supplier ng bagong voting machines. Kinabibilangan nito ang mga kumpanyang Smartmatic, Dominion Voting, Pivot International at Miru Systems. Sa 4 na kumpanyang nabanggit, ang Smartmatic ang matagumpay na nakapagtawid ng 5 magkakasunod na Philippine National Elections at muling nagnanais na maging bahagi ng 2025 national at local midterm elections. Naitatag naman ng Smartmatic noong 2000 at simula noon ay 30 mga bansa na ang kanilang natulungang imodernisa sa pamamaraan ng pagboto. Kabilang rito ang kauna-unahang automated election sa Pilipinas noong 2010 gamit ang precinct count optical scan machine at ito rin ang parehong teknolohiya na ginamit sa mga sumunod na midterm elections noong 2013. Samantala, taong 2016 naman ang muling maigawad sa Smartmatic ang kontrata para sa vote counting machines o VCMs na siyang ginamit naman ng bansa para sa mga sumunod na 3 halalan.
Sa kabila ng mga matagumpay na halalan ay umusbong naman ang iba't ibang alegasyon o issue sa kredibilidad ng Smartmatic sa mga nagdaang eleksyon. Pinangunahan ito ni dating Department of Information and Communications Technology o DICT Secretary Eliseo Rio kasamang isang grupo matapos silang maghain ng petisyon upang idiskwalipika ang Smartmatic sa bidding para sa 2025 automated election sa bansa. Ayon sa naging pagpupulong ng 7 miyembro ng COMELEC bench, lumalabas na pinagbabawalan ng Smartmatic na makibahagi sa lahat ng public biddings at procurements para sa parating na halalan. Yan ay ayon sa botong 6-1. Nilinaw ng poll body na walang kinalaman ng disqualification order noong 2022 presidential elections. Sa halip ito ay dahil daw sa bribery scheme na kinasangkutan ng Smartmatic noon namang taong 2016. Nanguna ang Miro System sa naging bidding kung saan sila lang ang natatanging kumpanya na nagpasa ng bid noong Disyembre 2023 at Enero 2024 na tinanggap naman ng poll body. Naitayo naman ang kumpanya ng election tech provider na Miro Systems noong 1999 na nakabase sa South Korea. Taong 2014 ay kumuha ang Miro Systems ng mga dokumento para sa bidding ng pag-arkila ng COMELEC sa mga bagong vote counting machines, ngunit hindi ito nagpasa ng panukwala dahil sa kakulangan ng oras sa pagkumpleto ng mga nasabing dokumento. Lumahok din sila noong 2023 sa pambansang COMELEC Summit upang ipakita ang kakayahan ng kanilang teknolohiya pati na ang serbisyo na kaya nilang ibigay. Base sa ulat ng COMELEC ay nagsumite ang Miro ng 17,900 o 17.988 billion pesos para sa bid proposal ng 2025 midterm COMELEC's full automation system at transparency audit count project na may maximum budget na 18.827 billion pesos. Kalakip ng kontratang makukuha ang 110,000 automated counting machines, 104,345 ballot boxes, 73.8 million ballot sheets at ang canvassing system. Samantala, naglabas naman ang desisyon ng Korte Suprema kaugnay sa naging pagbabawal ng COMELEC na lumahok ang Smartmatic sa bidding kung saan pinaboran nila ang hinaing ng kumpanya. Ayon sa Commission on Elections ay nananatili pa ring valid ang kanilang kontrata sa Miro System sa kabila ng desisyon ng Korte Suprema. Gayunpaman, sinabi ng legal counsel ng Smartmatic na si Christian Robert Lim na pinag-aaralan ng kumpanya ang posibilidad na magsampa ng reklamo laban sa COMELEC dahil sa naging masamang epekto ng diskwalifikasyon sa negosyo at integridad ng Smartmatic. Sa iba pang balita, patungo si Xi Jinping sa Europa sa Lunes upang ipagtanggol ang No Limits Alliance ng China sa Russia, una sa France, pagkatapos sa Serbia at Hungary na may malapit na ugnayan sa Kremlin. Magsisimula si Xi sa kanyang paglalakbay sa Paris sa Lunes kung saan magtatagpo sila ni French President Emmanuel Macron na patuloy na nagpapahayag ng konsepto ng European Strategic Autonomy mula sa USA. Sa pagbisita ni Macron sa Beijing noong nakaraang taon, nagdulot siya ng kontrobersya sa pahayag niyang ang France ay hindi kailangang sumang-ayon sa USA sa kanilang foreign policy sa lahat ng pagkakataon. Pagkatapos ng pagbisita sa France, dadalawin naman ni Xi ang Hungary at Serbia na parehong itinuturing na malapit sa China at malapit kay Russian President Vladimir Putin. Ang mga pagdalaw ni Xi sa Europa ay maaasahang masusing susubaybayan ng US para sa mga posibleng pagbaba ng suporta sa mga foreign policies nito. Nagpasya naman ang Turkey na itigil ang lahat ng trade sa Israel dahil sa kanilang operasyon sa Gaza kung saan binanggit ang lumalalang trahedya sa lugar. Ayon sa Turkish Trade Ministry, mananatili ang mga hakbang na ito hanggang magbigay ang Israel ng uninterrupted and sufficient na pagdaloy ng aid sa Gaza. Ang halaga ng kalakalan sa pagitan ng dalawang bansa noong makaraang taon ay umabot sa halos $7 billion at ang suspensyon ng trade na ito ay sasaklaw sa lahat ng mga uri ng produkto.
Sa kabilang banda, sinisi ni Israel Foreign Minister Israel Katz si Turkish President Recep Tayyip Erdogan na ani ay kumikilos tulad ng isang diktador bilang tugon sa aksyong ito. Dagdag pa niya, nag-utos siya sa Foreign Ministry na maghanap ng ibang alternatibong mga pamamaraan para sa trade sa Turkiye na nakatuon sa lokal na produksyon at mga imports mula sa iba't ibang mga bansa. Isang buwan matapos mapatay ang 7 sa mga trabahador nito, nagbukas ng muli ang World Central Kitchen o WCK sa Gaza. Ang WCK po ay isang non-profit na nagsusupply at namamahagi ng pagkain sa teritoryong ito ng Palestine. May Fanwe Zaragoza para sa karagdagang detalye. Ang US-based charity non-profit na World Central Kitchen ay proyekto ng Spanish-American celebrity na si Jose Andres. Nagsusupply ito ng pagkain sa mga komunidad na naiipit sa humanitarian crisis at iba pang mga disaster. Sinabi ni WCK CEO Aaron Gore na magpasa hanggang ngayon ay pinagdadalamhati nila ang pagkamatay ng kanilang mga kaibigan at katrabaho na noong nakaraang buwan ay namatay sa isang Israeli attack sa Gaza. Anya, sa kabila nito, itutuloy nila ang operasyon ng kanilang kusina. Ani Gore, sila ay may 276 trucks na katumbas ng 8 milyong meals na handang pumasok sa Gaza sa pamamagitan ng Rafah crossing. Dagdag pa ni Gore, tuloy-tuloy ang kanilang serbisyo na makapaghatid ng pagkain sa Gaza at Northern Gaza sa lupa, ere o tubig man. Noong 1 ng Abril, 7 sa mga WCK workers sa Gaza ang namatay matapos ang 3 airstrikes mula sa Israel drones. Ang drone attack ay tumagal ng 4 na minuto. Ang pagkamatay ng isang Australian, 3 Briton, isang Canadian-American, isang Pole at isang Palestinian ay naging sanhi ng lalong pag-almaan ng mundo laban sa operasyon militar ng Israel sa Gaza. Ang WCK ay may 68 community kitchens sa rehiyon. May Fanwe Zaragoza para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Samantala, nanawagan naman si U.S. Secretary of State Antony Blinken na tanggapin ng Hamas ang ceasefire for hostages deal na inaalok dito. Nangako si Blinken na bibigyan ng prioridad ang mga pamilyang nakaabang na makapiling na muli ang kanilang mga mahal sa buhay. Si Rosel Feria para sa report. Sa labas ng kanyang Tel Aviv hotel, sinalubong si U.S. State Secretary Antony Blinken ng Israelis hawak ang mga bandera ng Amerika at nagsasabing, "Salamat Biden, salamat Blinken." Ang imaheng ito ay malayo sa kung ano ang nangyayari sa US at sa iba pang mga lugar sa mundo kung saan matindi ang hindi pagsang-ayon ng mga tao sa suporta ng Amerika sa Israel. Sinabi ni Blinken na sa gitna ng lahat ng mga pag-uusap na ito ay ang pagpapalaya ng mga hostages na binihag ng mga militanteng Hamas noong Oktubre 7. Ani Blinken, may napakalakas na mungkahing nakahain ngayon at kailangang tanggapin na ito ng Hamas para matapos na ang lahat. Hindi anya sila magpapahinga hanggat nakauwi na ang lahat, lalaki, babae, sundalo, sibilyan, bata at matanda. Samantala, matapos makipagpulong kay Blinken ni Israeli opposition leader Yair Lapid, iginiit nito na wala ng anumang dahilang politikal si Prime Minister Benjamin Netanyahu para hindi ayunan ng deal at nang mapakawala na ang hostages. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Kaharap ang Holocaust survivors, sinabi ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na kung kailangan, tatayong mag-isa ang Jewish community. Narito po ang report ni Ashley Sakmar. Kausap ang delegasyon ng torchbearers sa isang Holocaust Remembrance Day ceremony, nagbitiw ng salita si Prime Minister Benjamin Netanyahu ng Israel na kung kailangang manindigan mag-isa, sila ay maninindigan mag-isa. Anya posible na mag-recruit ng mga hentil ngunit hindi nila proprotektahan ang sarili. Walang ibang gagawa nito. Ang pahayag na ito ni Netanyahu ay sa gitna ng dumaraming kritisismo laban sa Israel dahil sa giyera nito sa Hamas. Kasama na sa nadagdag na kritiko ay ang Estados Unidos. Sa kabila nito, ani Netanyahu, walang pipigil sa Israel na atakihin ang Rafah upang tuluyan na nitong tapusin ang Hamas. Paulit-ulit nang sinabi ng US na kontra ito sa anumang operasyon na pipinsala
sa 1.5 million na mga sibilyan na sumisilong sa Rafah ngayon. Ang October 7 Hamas attack sa Israel ay nauwi sa 1,170 na pagkamatay at sa 250 na bihag. 129 sa mga ito ay pinaniniwala ang nasa Gaza pa rin kasama ang 34 na sinasabing patay na. Samantala ang pagganti naman ng Israel sa Hamas ay nauwi na sa higit 34,000 na nasawi sa Gaza. Ashley Sackmer para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Samantala sa kaugnay na balita, tuloy pa rin ang pagprotesta ng mga estudyante ng Massachusetts Institute of Technology or MIT laban sa giyerang Israel-Hamas. MJ de Guzman para sa detalye. Ayon sa mga estudyante ng MIT, walang pinatunguhan na negosyasyon nila kasama ang mga namumuno ng paaralan. Ang MIT ay isa sa mga universidad sa US na nag-aalsa at nagsasabing kailangang kumalas na ang mga paaralan sa kanilang kaugnayan sa Israel. Sinabi ng isang demonstrador na pinaglalaroan sila ng mga otoridad ng paaralan. Anya, pinapaikot-ikot sila ng mga ito at ayaw nitong pakinggan ang kahilingan nilang putulin na ng universidad ang tinatawag na killer drones program nito na pinakikinabangan ng Israel. So today, the negotiation team from the encampment has had their meeting with the president. This is after 2 weeks of negotiating with the vice president of research, negotiating with the vice chancellor, negotiating with the administration as a collective. It is very clear that they played around, that they're giving us games, that they're not actually willing to review and cut their programs with the killer drones. They cannot confirm that their drones are not used in Gaza. They cannot confirm the drones are not used in an offensive military action in Gaza. They cannot confirm any of their drones are human rights compliant. So it was our duty as students to expand the encampment. We gave them a good deal. We told them end the killer drones program and we will end the encampment. But they refused, and now it's up to the administration. Do they value that they're students, and do they value the voice of the grad student union who voted 70% to cut ties, and the undergrads who voted 64% to cut ties, or do they value their relationship with the Israeli Ministry of Defense, a foreign military defense that MIT makes weapons for? Ayon naman sa isa pang demonstrador, ang mga persahang pagpapatigil ng mga protesta ay dahil sa gumagalaw anya ang kilusan. We saw what they did at Emerson. We saw what they did at Northeastern. We saw what they did at Columbia. Where you have the campus police, the city police, state police, the city government, the politicians, all working in collaboration to try to crush the movement. And they're doing it because the movement is working. Dahil sa kawalan ng kasunduan, nagpasya ang mga demonstrador na ituloy ang MIT pro-Palestinian encampment. NJ de Guzman para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nagsalita na si US President Joe Biden itong Huwebes ukol sa tumitinding university protests sa US laban sa labanang Israel-Hamas. Iginiit ni Biden na kailangan manaig ang kaayusan sa campuses 2 linggo matapos ang kaguluhan, engkwentro sa mga pulis at maramihang pag-aresto. Jessica Bautista para sa report. Nagsalita na si US President Joe Biden ilang oras matapos persahang umaksyon ang daan-daang pulis upang hawiin ang lumalaking pro-Palestinian encampment sa University of California, Los Angeles. Sa isang pahayag mula sa White House, sinabi ng Pangulo na ang Estados Unidos ay hindi otoritaryang bansa na pinatatahimik ang mga tao ni pinipisat ang iba't ibang opinyon. Ngunit hindi anya walang batas ang bansa. Ani Biden, ang US ay isang lipunang sibil at kinakailangang manaig ang kaayusan. We've all seen images, and they put to the test 2 fundamental American principles. The first is the right to free speech and for people to peacefully assemble and make their voices heard. The second is the rule of law. Both must be upheld. We are not an authoritarian nation where we silence people or squash dissent. The American people are heard,
In fact, peaceful protest is in the best tradition of how Americans respond to consequential issues. There should be no place on any campus, no place in America for anti-Semitism or threats of violence against Jewish students. There is no place for hate speech or violence of any kind, whether it's anti-Semitism, Islamophobia, or discrimination against Arab Americans or Palestinian Americans. It's simply wrong. There's no place for racism in America. Kinalas ng LA Police ang mga barikada sa UCLA campus at umaresto ng dose-dosenang demonstrador. Gumamit ng flashbangs ang mga pulis upang kalasin ang mga estudyanteng nakaharang, magkakabit ang mga braso, naka-helmet at nagsasabing pakawalan ang mga inaresto. Maririnig ang helicopter na umikot sa ibabaw ng campus. Ayon sa mga estudyanteng nagsisilbing medics, hinarang ng pulis ang mga hagdan patungo sa encampment kung kaya't hindi sila makapasok. Sa kabilang bahagi ng encampment, makikita ang mga estudyanteng nakapayong, helmet at plastic shields na nakikipagmatigasan sa pulis. Kadalas ay tahimik ngunit may paisa-isang sigaw na palayain ang Palestine. Ang pagdating ng malaking pwersa ng pulis ay matapos banatan ng mga kritiko ang law enforcement sa bansa dahil sa mabagal anyang pagtugon nito sa karahasang dulot ng counter-protest laban sa pro-Palestinian encampment. Ayon naman sa UCLA, ang mga klase sa Huwebes at Biyernes ay remote dahil sa sitwasyon sa campus. Ilang linggo nang naninimbang ang mga otoridad sa US campuses sa gitna ng karapatang magprotesta at mga reklamo ukol sa kaguluhan at hate speech. Daan-daan na ang inaresto sa ilang universidad sa bansa. Violent protest is not protected. Peaceful protest is. It's against the law when violence occurs. Destroying property is not a peaceful protest. It's against the law. Vandalism, trespassing, breaking windows, shutting down campuses, forcing the cancellation of classes and graduations. None of this is a peaceful protest. Threatening people, intimidating people, instilling fear in people is not peaceful protest. It's against the law. Jessica Bautista para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Samantala, patuloy ang pagrarally ng mga estudyante at mga guro ng Columbia University. Tinuligsa ng grupo ang aksyon ng pulis na kalasin ang kanilang encampment doon kahapon. Si Bruce Balmeo para sa detalye. Umalma ang mga estudyante at inakusahan ng pulis ng magaspang at agresibong tactics ng paalisin ng mga ito kahapon ang mga demonstrador sa New York campus ng Columbia University. Ayon sa isang propesor, sila ay nasa universidad para magdiskusyon, magdebate, matuto at magpalitan ng ideya. Ito anya ay tinapos ng extreme intervention. This is a research institution and a teaching institution. We're here to discuss, debate, to learn, to exchange. That has been happening and we need it to continue. It should not be shut down by this kind of extreme intervention. Dagdag naman ng isa pang propesor, ikinahihiya nito ang universidad sa pagpapadala ng pulis sa campus. And we are ashamed of our university for instead of continuing the negotiations that many faculty were happy to be part of, decided to bring in the NYPD. Students have risen up. This is the conscience of a nation speaking through your kids, through young people who are risking their futures, who are risking suspension, expulsion, criminal arrest in order to wake people up in this country. Nitong Martes, pinasok ng pulis ang ilang campuses sa US universities upang hawiin ang ilang araw ng mga protesta laban sa gera ng Israel sa Hamas. Ayon sa mga estudyanteng nagpoprotesta sa Columbia, sila nila ay sinaktan ng arestuhin. Sinabi naman ng isang medical student na tumulong sa mga pinakawalang estudyante, nakitaan niya ang mga ito ng head trauma, concussion at mga sugat. Ayon kay Police Commissioner Edward Caban, may 300 ang inaresto sa Columbia. Inakusahan naman ni New York Mayor Eric Adams ang sinasabing outside agitators na nagpapagulo lang ng sitwasyon. Itinanggi ito ng mga estudyante.
Sa isang pahayag, sinabi naman ni Colombia President Munoz Shafiq na labis niyang ikinalulungkot na umabot sa ganito ang sitwasyon. Bruce Balmeo, para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sinilip ng isang Republican member ng U.S. House of Representatives ang pro-Palestinian protest sa campus ng George Washington University sa kabisera ng bansa. Ipinag-utos sa mga itong kalasin na sa lalong madaling panahon ang encampment doon. May Simbulan para sa detalye. Isang linggo nang nagpoprotesta ang mga estudyante ng George Washington University bilang pakikiisa sa iba pang pro-Palestinian protest sa ilang mga universidad sa bansa. Nitong Miyerkules, binisita ng ilang kongresistang Republicans ang George Washington campus sa Washington, D.C. at sinabihan ang mga nagpoprotesta na tapusin na ang demonstrasyon at lisanin na ang encampment ng mga ito. Sinabi ni Representative James Comer ng Kentucky na natatakot na ang mga Hudyong mag-aaral sa universidad. Sinabi rin nito na hindi handa ang universidad sa ganitong klase ng pag-aalsa. We're seeing these protests spring up all across the United States. We're hearing from Jewish students that they don't feel safe. We're hearing from university administrators that they don't feel like they are equipped to handle these types of protests. Pahayag naman ni Representative Lauren Boebert na hindi patas ito para sa mga estudyanteng hindi kasali sa protesta. Pinatamaan din ni Boebert si Washington, D.C. Mayor Muriel Bowser na kailangang kumilos nito upang matapos na ang encampment. Their learning and study time has been completely disrupted by this 2024 Summer of Love, and it's very disrespectful. And the mayor must step up and do something to clear this. This is not the Summer of Love, and we are not bowing a knee to the terrorists who caused the riots and chaoses in our cities anymore. Dagdag naman ni Representative Byron Donalds ng Florida, binigo ni Mayor Bowser ang marami dahil sa kakulangan nito ng aksyon upang pahupain at tapusin ang protesta. What is happening here is wrong. Mayor Bowser has let down the students of George Washington. She has let down the city of Washington, D.C. Everybody believes in peaceful protests, but this is trespassing now. GW has asked for help to have the encampment removed because this is private property. And the mayor is weak in the face of foolishness, and she will not do her job of enforcing the law in Washington, D.C. 2 linggo na nang magsimulang umusbong ang pro-Palestinian protest sa mga universidad sa US. Dose-dosena na ang inaresto matapos mauwi sa bayolenteng komprontasyon ang mga demonstrasyon. Myla Simbulan para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sa Phoenix, Arizona sa US, nakakalula ang pagtaas ng upa sa bahay na nagsimula pa noong panahon ng pandemya. Dahil dito tumataas din ang mga bilang ng mga residente na napapaalis sa tinutuluyan nilang lugar dahil wala nang ipambayad ang mga ito. Si Jeff Sanidad para sa report. Sa Maricopa County ng Phoenix, Arizona, sinasabing nasa 19 hanggang 25 evictions ang isinasagawa ng isang opisyal araw-araw. Ang Maricopa ay may 26 na eviction officers. Ganito ang kalagayan ngayon sa Estados Unidos kung saan tumaas na ng tumaas ang presyo ng mga bahay at renta nitong mga nakaraang taon. Sa kabila nito, hindi naman makasabay ang kinikita ng mga residente kung ikukumpara sa binabayaran nilang renta. Ito ang dahilan kung bakit sa Maricopa County may nakakagulantang na 3,000 evictions ang nagaganap kada buwan. At para sa mga napapalayas na hirap umagapay sa gastusin, anumang kayod ang gawin, dulot nito ay kahihiyan. Yes, I have 2 jobs. It's not enough. So, and the rents, the prices are too high, food is too high, gas is too high. Well, the rent with the bills is maybe almost 3,000, like 20, almost 3,000. I don't know what else to say. It's embarrassing for me. This is very embarrassing. Ipinaliwanag ni Glenn Farley ng Common Sense Institute, Arizona, kung paanong kailangang doble kayod ang mga residente para matustusan ang pambayad ng renta.
Ito anya ay doble kumpara sa oras ng pagtatrabaho noong 2019. Long run, on average, someone needs to work about 40 hours a month to service mortgage costs on a typical home in the greater Phoenix area. Today, 2024, in the greater Phoenix area, you need to work about 68 hours. That's more than 50% longer in terms of time worked to afford a house today than it was in the long run average, or let's say in 2019. Jeff Sanidad para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, China kukuha ng soil samples sa buwan. Tech YouTuber nagbigay ng review sa AI products. At New York Knicks at Indiana Pacers kasado na sa second round ng NBA playoffs. Yan at iba pang detalye ng mga balita sa pagbabalik po ng Mata ng Agila International. For a heartwarming experience this summer? Well, join us for an exciting adventure sa popular spot ng Pililla Rizal. Mag-relax sa peaceful ambience nito. Alam niyo ba na ang Pililla Rizal ay tinaguri ang famous destination ng roadside? Ang Pililla ay isa sa mga bayan ng Rizal kung saan maaari nating ma-enjoy ang kaligtasan at sariwang hangin. Ang Pililla ngayon ay kilalang-kilala na bilang modern energy center na nagsusupply ng vital power resources sa ating bansa. Samahan niyo rin kami sa super fun vegetable picking at syempre, hindi papahuli ang enjoyable fishing. Abangan lahat ng yan dito lang sa Ito Ang Tahanan tuwing Sabado at Linggo, alas 8 ng umaga. Together, Sunnet 25, Sunnet 25. Magpalamig ka muna sandali at alamin ang dapat nating gawin ngayong tag-init. Iwasan ang mahabang pagkababad sa init, lalo na sa tanghali. Magsuot ng mga damit na gawa sa cotton na makakapagbawas ng init sa katawan at ng mga protective gears tulad ng sunglasses at sombrero. Magdala ng payong lalo na sa mainit na panahon. Ugaling uminom palagi ng tubig. Tayo na't magpalamig muna, kasama ang Net 25. Nagbabalik ang Mata ng Agila International. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, inararo ng isang out-of-control ice cream truck ang grupo ng mga bata sa oras ng school field activity ng mga ito sa kabundukang bahagi ng Kyrgyzstan. Ayon sa ulat ng local media, nasa 29 ang mga bata at ilang adults din ang nasaktan sa nasabing insidente. Kasama rito ang 4 na kataong agarang dinala sa ospital dahil sa tinamo nilang bone fractures. Nahuli naman ng pulisya ang driver ng truck. Ayon po sa investigasyon, iniwan ng driver ang sasakyan para sa isang phone call umano at hindi na namalayang umiskapo na pala ito. Naghain na ng traffic safety violation case sa mga otoridad laban sa driver. Sa Nepal naman nilalabanan ngayon ng mga bumbero at mga residente ang napakalaking wildfire sa bandang gilid ng kabisera ng bansa. Ito ay habang dumadaan sa sunod-sunod na wildfire sa bansa na isinisisi sa heatwave. Narito ang mga detalye mula kay Yolanda Aspiras. Taon-taon humaharap ang Nepal sa sunod-sunod na wildfires o sunog na kadalasang nagsisimula sa buwan ng Marso. Ngunit ang bilang at lakas ng mga ito ay lumalala ng mga nakaraang taon at sinasabing dulot ng tuyot na taglamig dahil sa climate change. Walang tigil ang emergency crews sa pagpatay ng sunog na kumalat sa kagubatang lugar sa Lalitpur.
sa timugang bahagi ng Kathmandu Valley. Ayon sa tala ng gobyerno, sa taong ito lang ay may 4,500 na sunog na ang naiulat sa bansa. Halos doble kumpara noong nakaraang taon. Ngunit ito anya ay mas mahina kumpara naman sa hinarap na wildfire season ng bansa noong 2021. Ayon sa Nepal National Disaster Risk Reduction and Management Authority, dumami ang bilang ng sunog sa nakakamanghang paraan at ang panahon ng sunog ay tumatagal na ng mas mahaba. Ayon naman sa Environment Ministry, ang pagdami ng wildfire sa Nepal ngayong taon ay dahil sa mas matagal na tagtuyot at sa kondisyon ng heatwave sa timugang bahagi ng bansa. Higit sa 100 paaralan ang pansamantalang ipinasara sa Butwal dahil sa takot na baka mapinsala ang kalusugan ng mga estudyante. Yolanda Aspiras para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sa United Arab Emirates, pansamantalang isinara ang mga eskwelahan at mga opisina dahil sa pagbabalik ng mabigat na pag-ulan sa bansa. 2 linggo matapos itong dumaan sa makasaysayang buhos ng ulan. Ang kakaibang ihip ng panahon sa bansa ay iniuugnay ng mga eksperto sa climate change. Chantel Santos para sa report. Ayon sa National Center of Meteorology ng Dubai, isang makidlat na bagyo na may malakas sa hangin ang humampas sa bansa nitong nakaraang araw. Dulot ito ang 20 pulgada ng ulan bago mag alas 8 ng umaga. Bumaha ng gusto sa ilang bahagi ng financial hub ng Dubai. Dahil dito, 13 flights sa isa sa pinaka-busy airports ang kinansel at 5 ang iniba ang ruta. Nagbabala ng delays ang state-owned Dubai-based Emirates at ang sister airline nito na Fly Dubai. Ngunit mas mahina naman ang pag-ulang ito kumpara sa nangyari noong April 16 nang nag-iwan ng bagyo ng 260 mm na tubig, pumaslang sa 4 na tao at binarhan ng pangunahing mga daan ng ilang araw. 2,000 flights ang kinansel dahil sa bagyong iyon. Chantal Santos para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nahaharap naman sa kasong homicide ang isang tatay mula sa New Jersey, USA matapos mamatay ang kanyang 6 na taong gulang na anak dahil sa pagpipilit umano nito sa bata na mag-workout sa treadmill. Isang video footage ang lumitaw sa murder trial na nagpapakita kay Christopher Grigor na pilit nitong pinagte-treadmill ang kanyang anak na si Corey Micholo dahil sa iniisip daw nitong masyadong mataba ang bata. Ang batang lalaki ay bumagsak ng 6 na beses matapos na hindi makasabay sa treadmill. Ngunit paulit-ulit lamang siyang ipinabalik sa treadmill ni Gregor. Dinala ng ina ni Corey na si Brianna Micholo ang bata sa isang pediatrician kung saan sinabi ni Corey na siya ay inabuso ng kanyang ama matapos na siya ay makitaan ni Micholo ng mga pasa pero binalik niya si Corey kay Gregor pagkatapos. Pagbalik ay nakita ni Gregor na bumabalik-baliktad na ang salita ni Corey. Nagtumatapilok at nagsusuka kung kaya't agad niyang dinala ito sa isang lokal na ospital. Ilang oras lamang ang makalipas ay idineklarang patay na ang bata. Ayon po sa autopsy, namatay ang bata dahil sa sepsis at severe internal injuries. Pinagtanggol ni Christopher Grigor ang sarili nito sa isang Child Protective Services worker at sinabi na si Corey ay nag-confess na ang ina niya ang nagturo sa bata na magsinungaling tungkol sa kanyang alleged na pang-aabuso. Sinaksihan ni Richard Cicerone, ang Child Protective Services worker, ang confession na ito sa 3 araw ng murder trial ni Grigor. Si Joshua Dean, isang Boeing whistleblower na nagbabala ng mga depekto sa pag-manufacture ng 737 MAX, ay namatay sa ospital matapos mahirapang huminga. Siya ang pangalawang Boeing whistleblower na pumanaw ngayong taon. Si Dean, na dating quality auditor sa Boeing supplier na Spirit Aerosystems, ay nagsumite ng isang reklamo sa Federal Aviation Administration na umano'y nagkaroon ng seryoso at malalang pagkakamali ang management ng linya ng produksyon ng 737 sa Spirit.
Noong 2018 at 2019, 2 eroplano ng 737 MAX ang sangkot sa mga fatality crashes na pumatay sa 346 katao. Sinibaksi din ng Spirit noong nakaraang taon at nagsumite ng isang reklamo sa Department of Labor na ang kanyang pagkakasibak ay paghihiganti umano sa kanya para sa pag-angat niya ng mga safety concerns. Ayon sa isang lokal na news agency, sinugod si Dean sa ospital matapos magkaroon ng problema sa paghinga at na-intubate dahil sa pagkakaroon ng pneumonia at isang malubhang infection bago pumanaw pagkalipas ng 2 linggo. Noong nakaraang buwan, sinabi ng isa pang Boeing whistleblower na si Sam Salipur sa Kongreso na walang safety culture sa kumpanya at inakusahan na ang mga empleyado na nagtaas ng alarma ay hindi pinapansin, pinagbabantaan pa sa halip. Dagdag pa niya na kinatatakutan niya ang posibleng mangyari sa kanya matapos niyang ibunyag ang mga alalahanin na ito. I'm not here today because I want to be here. I'm here to... Sa ibang balita, matagumpay na na-i-launch ng China ang Long March 5 rocket nito para sa Chang'e 6 mission sa plano nitong makakuha ng soil samples sa dark side ng buwan. Tulad ng predecessor nitong Chang'e 5, ang Chang'e 6 spacecraft ay gagamit ng orbiter, lander, ascender at re-entry module para sa mission. Ayon sa China National Space Administration, dadalhin ng Chang'e 6 ang mga teknolohiyang galing pa sa Pakistan, Sweden, Italy at France. Kung maging matagumpay ito, ay magiging unang bansa ang China na makapag-uuwi ng sample galing sa South Pole ng Moon, isang bahagi ng buwan na nakatago sa Earth. Matatandaan makapagdala dati ng soil samples ng Oceanus Procellarum, isang lunar mare ng Western Age ng buwan ang China noong 2020. Ang China rin ang unang bansa na makapag-land ng sasakyan sa pinakamalayong parte ng buwan. Sports news naman po tayo. Sinarado na ng New York Knicks ang serye nila ni Tyrese Maxey at ang Philadelphia 76ers para harapin ang isa pang rising star na si Tyrese Haliburton ng Indiana Pacers. Vin Pasqua para sa balita. It up top to Hart. Hart puts up a three. Bang! Josh Hart from downtown! And the Knicks lead by 3. Timeout Philadelphia! Siniguro ng New York Knicks star na si Jalen Brunson na masarado na ang serye nila ng Philadelphia 76ers 118-115 sa isang win or go home game para sa koponan ni Joel Embiid. Talagang naging down to the wire ang laro kung saan gumawa ng paraan si Jalen Brunson para makuha ni Josh Hart ang go-ahead three-pointer para makuha ng Knicks ang lead 114-111 na kalahating minuto na lamang ang natitira sa laro. Sinagot naman ito ni Joel Embiid ng isang layup para putulin ang lamang ng Knicks ng 1 puntos. Kaso nag-foul out siya bago makuha ng Sixers ang lead. Nakakuha si Jalen Brunson ng 41 points at 12 assists para tapusin ang laro. Tinulungan naman siya ni Dante DiVincenzo na nakakuha ng 23 points, 2 steals at 3 blocks. Si OG Anunoby ay nakakuha ng 19 points. Si Josh Hart naman ay nakakuha ng 16 points at 14 rebounds naman para sa New York. Para sa Sixers naman nakakuha ng 20 points si Buddy Hield. Sa dismaya naman ng Sixers fans, si Maxey na nakakuha ng 46 points nung huling laro ay nakakuha lamang ng 17 ngayon. Nakatakdang harapin ng New York Knicks ang koponan ni na Tyrese Haliburton sa second round ng kanilang playoff berth. Nabayagpag ang bench players ng Indiana Pacers para talunin ang Milwaukee Bucks sa Game 6 ng Eastern Conference. Nagtapos ang kanilang laban sa score na 120-98 pabor sa Pacers para maitala ang 4-2 lead sa best of 7 series. Umiskor si Obi Toppin ng 21 puntos at si TJ McConnell naman ay nagdagdag ng 20 na sapat para tuluyan madispatcha ang former champions. Tinulungan din sila ng Pacers All-Stars na si Pascal Siakam na nakakuha ng 7 rebounds, 4 assists at 19 points
at ni Tyrese Haliburton na dumagdag ng 17 points, 6 rebounds at 10 assists. Sinubukan naman silang sabayan ng opensa ng Bucks sa ilalim ni Damian Lillard na naka-28 na puntos. Nasinundan naman ang kanilang veterans na sina Brook Lopez at Bobby Portis Jr. Tila nahirapan naman sa kahabaan ng laro sina Chris Middleton at Patrick Beverley kaya't nahirapan silang matabunan ang lead ng Pacers sa kaduluhan ng laro. Sa ngayon ay tanging ang Pacers, Celtics at Knicks pa lang ang secured para sa second round ng Eastern Conference, habang Thunder, Timberwolves at Nuggets naman ang nag-aabang na sa Western Conference ng NBA. Para sa Balitang Sports, Vin Pascua para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Tampok sina Ryan Gosling at Emily Blunt sa isang super entertaining rom-com action na hatid ng The Fall Guy sa direction ni David Leitch. Umiikot sa tema ng heartbreak, ito ay kwento ng isang stuntman na si Colt Stevers na ginaganapan ni Gosling. Matapos maaksidente sa film set, si Colt ay ginost nito ang kanyang girlfriend na isa ring film crew na si Jodie na ginaganapan naman ni Emily Blunt. Pagkalipas ng mahigit isang taon na walang komunikasyon, nagkita muli ang dalawang mag-ex kung saan si Jodie ay isa ng direktor. Nakasentro man sa tema ng pag-ibig at heartbreak ang The Fall Guy na totoong nagpapakilig at siguradong makaka-relate ang mga na-in-love sa kanilang ex, marami pa rin itong ibinibigay na iba pang entertainment. Ang pelikula ay isa ring pagbibigay pugay sa mga stuntmen, body doubles na buwis buhay sa kanilang trabaho. Puno ng exciting action, effective comedy at movie references, ang pelikulang ito ay isa ring satire na nagpapakita ng kalakaran sa loob ng Hollywood. Now showing sa Philippine cinemas. Susunod, puppy yoga classes ipinatigil sa Italy. Uy, orangutan, ginamot ang sarili sa Indonesia. At tabangan ang iba pang mga istorya pagdating ni Alma Angeles at ng Net25 World News. Ang detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Ang mga maiinit na balita at rumaratsyad ang usapan ng bayan, ihahatid namin sa 100%! 100% ang pagbabalita! 100% talakayan! Lunes hanggang Biyernes! Alas 5 hanggang alas 7 ng umaga! Live na live sa Radyo Agila 1062 Mega Manila! At sa Net25 100%! Sa Net25, let's get together. Sa Net25. Nako, ipinagbabawal na raw ngayon sa Italy ang mga puppy yoga classes at tanging ang mga full-grown dogs na lamang ang maaaring lumahok. Ayon sa Ministry of Health sa Italy, ang ibinabang desisyon ay naglalayo na maprotektahan ang mga hayop sa pang-aabuso. Sa kasulatan na inalabas noong April 29 ay lumalabas na hindi sakop ng batas para sa mga hayop na maging bahagi ng yoga classes ang mga tuta. Makikita sa puppy yoga classes na malayang nakakaikot ang mga tuta sa loob ng klase, nagiging bahagi rin sila ng demonstrasyon sa mga yoga poses at sa pinakahuling parte ng klase ay maaaring makipaglaro ang mga bisita sa mga ito. Samantala, nagpapaalala ang mga otoridad na siguraduhing wala nang magaganap na puppy yoga class dahil sa mga insidente na hindi raw napapainom at napapakain ng maayos ang mga alagang tuta.
Dagdag pa nila ay maaaring makaranas ng sobrang stress sa mga hayop kung magpapatuloy ang kapabayaan ng mga nag-aalaga sa mga ito. Samantala, ginamot ng isang Sumatran orangutan ang kanyang mga sugat sa tulong ng mga medicinal na dahon. Ayon sa mga siyentipiko, ito ay ang unang beses na may nakunan ang kanilang grupo ng hayop sa wildlife na ginagamot ang kanyang sarili gamit ang mga dahon sa kanyang kapaligiran. Sinubaybayan nila ito ng ilang araw at napansin nila na naghilo ang mga sugat nito sa loob ng mahigit isang buwan. Naniniwala naman sila na maaaring nakuha nito ang mga sugat mula sa pakikipag-away sa kapwa nitong orangutan. Samantala, natuklasan nila na ang halaman na ginamit ng orangutan ay tinatawag na akar kuning at ito ay mabisang gamot sa mga sakit na gaya ng malaria at diabetes. O, di ba parang mga tao rin sila, yung mga tuta, nagyo-yoga. Oh, di ba? Tapos ito namang mga orangutan na ito ay gumagamot ng mga sarili. Parang mga pusa. Yung mga Bakit? pusa namin, nagdi-detox. Gusto ko yung bakit. Parang nakaabang na po talaga si Ricky na baka may Nakaabang joke na. ako. Actually, maraming nakabang. Pero di ba on a serious note, yung mga pusa serious alam note. nila mag-detox. Okay. Makita mo, nagnangata-ngata sila ng mga damo-damo dyan sa tabi-tabi. I think alam nila kung alin yung medyo medicinal o merong detox component na Magaling naman ng nakakatulong pusa na. mo, Husay, Nina. di ba? Hindi, ito ay Oo. kahit mga ligaw na pusa. Talaga? Oo. Pero ito, napakaganda to nung nakunan nga nila yung orangutan na yan. Because if it can work for orangutans na alam naman natin primates din, baka din pag nagkaroon ng iba yung pag-aaral pa, it might work also on human skin, di ba? Oo. Di ba sinabi nga raw, nakakagamot ng malaria at diabetes, sabi nga natin mga Pinoy. Oo. Naku, pero alam mo ba, may nadiskubre, Nina? Oo. Gusto ko. Ako naman pala ang mag-aabang. Gamot sa sugat ng mga baboy. Oh. Ointment. Ay, tapos ito pa. Alam mo ba na mabisang makapagpakinis at makawala ng pimples naman ang saging? Bakit? Nakakita ka na ba ng unggoy na may pimples? Tinuturo ng direct. Overtime na daw tayo. Pero kasi, due to insistent public demand, marami palang natutuwa, Nina, na after ng ating talaga napakabigat ng mga balita, meron naman tayong pampag-good vibes at least. Ibig mong sabihin, bukod sa ating dalawa at ang ating mga floor director, may iba pang natutuwa. At ang ating cameraman, may natutuwa din iba I love that. I love hearing maraming that. salamat sa inyong support. Naman. Siguro, by this time, hinga na din natin ang baon si Miss Alma Angeles. Tama, mag-expect na tayo. Paninsenyas. Miss Alma, mag-ready ka next week. Pero sa ngayon, naku, akalain mo, Nina, Biyernes. Biyernes na, weekend na. Napakamot sa ulas. Kaniyang kaway. Kasi po, mamimiss namin kayo. Pero tandaan, mula Lunes hanggang Biyernes, narito kami ni Nina para maghatid ng balita sa amang dako ng mundo. Happy weekend, everybody! Muli ako po, si Ricky Matay. At muli ako rin si Nina Richie Lagaw Flores na bumabati rin ng happy weekend sa inyo pong lahat. Ito ang mata ng Agila International. Para sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net 25 World News. Take it away, Alma. Thanks, Nina and Ricky. Here are tonight's top stories. President Biden speaks on the campus unrest. The president has finally addressed the recent wave of campus turmoil, emphasizing the need for a return to order. And Myanmar is restricting its male migrant workers. Myanmar's military junta has suspended work permits for men seeking jobs abroad. And this follows a recent conscription law that triggered a mass exodus attempt. And U.S. allies strengthening their cooperation in Asia. Defense leaders from the U.S., Australia, Japan, and the Philippines met in Hawaii, vowing to deepen collaboration amid concerns about China's actions in the South China Sea. And China making lunar history. In a significant space exploration feat, China launched a probe named Chang'e 6. This mission aims to collect the first ever lunar samples from the far side of the moon and return them for analysis. This ambitious program also supports China's goal of sending a crewed lunar mission by 2030.
U.S. President Joe Biden has finally broken his silence, underlining the urgent need to restore order on college campuses amidst a wave of turmoil. Confrontations with law enforcement and mass arrests have dominated headlines, spurred by impassioned student protests against Israel's conflict with Hamas in Gaza. Thomas I. Likeness with the story. Los Angeles police report they arrested 210 people. The Public Defender's Office says the group appears to be a mix of students and faculty. Police in riot gear moved in Thursday morning to forcibly remove demonstrators who had been camped out for about a week. They dismantled barricades the protesters had set up around their encampment. Officers used flashbang explosions to disorient demonstrators and disperse crowds. Dozens of those who resisted wound up handcuffed with zip ties. Later Thursday, university cleanup crews picked up debris from the now dismantled tent city. Elsewhere in the country, there were more arrests on college campuses as the protests continued. So far, police across the U.S. have cuffed more than 2,000 demonstrators. And the nation has finally heard from President Joe Biden on the campus chaos. Violent protest is not protected. Peaceful protest is. It's against the law when violence occurs. Destroying property is not a peaceful protest. It's against the law. Vandalism, trespassing, breaking windows, shutting down campuses, forcing the cancellation of classes and graduations. None of this is a peaceful protest. Threatening people, intimidating people, instilling fear in people is not a peaceful protest. It's against the law. Biden adds the U.S. is not an authoritarian nation that suppresses dissent. Look, it's basically a matter of fairness. It's a matter of what's right. There's the right to protest, but not the right to cause chaos. People have the right to get an education, the right to get a degree, the right to walk across the campus safely without fear of being attacked. Pro-Palestinian protests have spread to other parts of the world. Demonstrators are occupying universities in Canada, Mexico, Europe, and Australia. All of these protests are demanding the universities sever links with Israel. But these protests come with a price. Anti-Semitism is on the rise on university campuses worldwide. Jewish students say they've been targeted. They feel unsafe, and they feel college communities are becoming desensitized to anti-Semitism. We're seeing these protests spring up all across the United States. We're hearing from Jewish students that they don't feel safe. We're hearing from university administrators that they don't feel like they are equipped to handle these types of protests. And their learning and study time has been completely disrupted by this 2024 Summer of Love, and it's very disrespectful. Mayor Bowser has let down the students of George Washington. She has let down the city of Washington, D.C. Everybody believes in peaceful protests, but this is trespassing now. GW has asked for help to have the encampment removed because this is private property. And the mayor is weak in the face of foolishness, and she will not do her job of enforcing the law in Washington, D.C. And for now, there seems to be no end to the unrest on college campuses. Thomas I. Likeness, Net 25 World News. In a show of unity, the defense ministers of the United States, Australia, Japan, and the Philippines held a joint conference in Honolulu, Hawaii. Tensions are high in the South China Sea following this aggressive act by a Chinese vessel. Now in Honolulu, the defense chiefs addressed these concerns with the recent incident fueling speculation about the potential use of the U.S.-Philippine Mutual Defense Treaty. Take a look. Now, when asked about the possibility of invoking the Mutual Defense Treaty with the Philippines, Secretary Austin emphasized the importance of upholding international law. Secretary Austin condemned the actions that put Filipino sailors at risk. He also stressed that the U.S. commitment to the Philippines is clear. Regarding our treaty with the Philippines, we've been very clear to everyone, to include Beijing, that the kind of behavior that we've seen where Filipino crews are
put in danger, where sailors have been injured, and property damage. That's irresponsible behavior, and it disregards international law. The Philippines echoed this sentiment, highlighting the importance of peaceful resolutions or solutions while remaining prepared. Our jobs as secretaries is to make sure that there are no situations through capability building, through deterrence, that an MDT situation would arise. And so we are very conscious of the fact that we need to assert our rights, but in a manner that safeguards the safety of each and every member of the Philippine Armed Force. Adding to the discussion, President Marcos recently stated that U.S. Defense Secretary Lloyd Austin assured him the treaty would be invoked if a foreign power killed a Filipino soldier in the disputed waters. On the occasion of World Press Freedom Day, UN Secretary General Antonio Guterres has drawn attention to a troubling trend, a rise in violence targeting journalists reporting on environmental issues, rendering their profession ever more dangerous. Take a look. It is no surprise that some powerful people, companies, and institutions will stop at nothing to prevent environmental journalists from doing their jobs. Media freedom is under siege, and environmental journalism is an increasingly dangerous profession. Dozens of journalists covering illegal mining, logging, poaching, and other environmental issues have been killed in recent decades. In the vast majority of cases, no one has been held to account. UNESCO reports that in the past 15 years, there have been some 750 attacks on journalists and news outlets reporting on environmental issues. And the frequency of such attacks is rising. Legal processes are also misused to censor, silence, detain, and harass environmental reporters. The UN chief underscored the vital role of journalists and media personnel in enlightening the public about the pressing environmental and climate crisis facing our world today, posing significant threats to future generations. In Myanmar, the military junta has placed a temporary ban on men applying for work permits abroad. And this comes just weeks after the junta implemented a controversial military conscription law. The move, announced late Thursday, suspends applications from men seeking to work overseas. The junta's labor ministry cited the need for more time to verify departure processes and according to other issues without elaborating. This decision follows a period of unrest in Myanmar. Since seizing power in a 2021 coup, the military has faced widespread resistance, including armed opposition. Adding to the tension, the junta announced a compulsory military service program in February, and this law allows them to call up all men aged 18 to 35 and women aged 18 to 27 for a minimum 2-year service period. Analysts believe the restriction on overseas work permits is likely linked to the conscription law. With thousands of young people fleeing the country to avoid military service, the junta may be attempting to limit these departures. A brutal heat wave is scorching Southeast Asia with record-breaking temperatures, raising urgent health concerns across the region. Thailand is bearing the brunt of the heat, with some northern areas experiencing temperatures exceeding 44 degrees Celsius or 111 degrees Fahrenheit. Even the capital Bangkok and surrounding metropolitan areas are sweltering under temperatures above 40 degrees Celsius or 104 degrees Fahrenheit. The situation is expected to worsen, with forecasts predicting this summer to be 1 to 2 degrees Celsius hotter than usual and seeing below average rainfall. ก็ถามว่าอากาศก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆร้อนขึ้นทุกปีครับแล้วยิ่งช่วงหลังๆนี่ก็ร้อนมากก็มีผลกระทบต่อการขับขี่เหมือนกันเพราะว่า
And train travel in southern Thailand was briefly disrupted this week after a bout of extreme heat warped railway tracks in Nakhon Si Thammarat. The State Railway of Thailand says scorching temperatures caused the concrete sleepers supporting the tracks to expand and buckle, putting them out of alignment. Now, social media images show the warped tracks between Ron Peebles Station and Khao Chum Tong Junction. SRT crews used water and ice to cool down the tracks, a process that took about an hour. Once the tracks returned to normal, train services resumed. Now, at least 20 soldiers were killed and several others injured in an ammunition depot explosion at a Cambodian army base on Saturday. The blast west of the capital Phnom Penh also wounded at least one civilian, child, and damaged nearby homes. Cambodia's defense ministry says the extreme heat wave gripping Southeast Asia may have played a role in the explosion. The ministry also stated the detonated weapons were old and faulty, but did not elaborate on how the heat might have contributed. They rejected rumors of sabotage or terrorism as causes. Meanwhile, across the border in war-torn Myanmar, a brutal heat wave is adding to the misery of refugees displaced by the ongoing conflict. In eastern Myanmar's Kaya state, more than 123,000 people have fled their homes due to the military coup in 2021. And now scorching temperatures reaching 48 degrees Celsius or 118 degrees Fahrenheit are compounding the hardships faced by those living in displacement camps. Water shortages are a major concern. Zayar Tun from Clean Yangon, a local aid organization, describes the difficulty in meeting everyone's needs. ဒီရွာကန်တွေပဲရှိတဲ့အခါကျတော့နည်းနည်းအဆင်ပြေသေးတယ်အခုကျတော့ဒီနေရာချင်းချင်းလေးမှာအနေနဲ့ရဲကစစ်ချောင်းလာရှောင်ရတဲ့အခါကျတော့လူဦးရေနဲ့ရေထွက်မှုကမမျှတတဲ့အခါကျတော့အင်မတန်ဒုက္ခရောက်နေတာလေးတွေ့ရပါတယ်ဗျ Fuel shortages are another obstacle to delivering aid, as Zayar Tun explains. ကျွန်တော်တို့ဒီ73စီလိုအပ်ချက်ကအင်မတန်မြင့်မားပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒေသမှာကဒီစစ်ကောင်စီကပိတ်ဆို့ထားတဲ့အတွက်ပြောမယ်ဆိုရင် The situation is dire. With limited access to water and soaring temperatures, these refugees are facing a desperate struggle for survival. ကြုံနေတယ်ဆိုရင်နေ့ရေကုန်တော့ဟောပါနော်ငါရေကုန်တော့ပြီနေ့ရေရှိသေးလားငါခဏလေးချေးအဲ့လောက်ထိတောင်ဖြစ်တယ်အဲ့ဟိုဖက်အင်ကခဏလေးချေးပြီးတော့နောက်မှပြန်ပေးတဲ့မျိုးတွေရှိတယ်ရေချေးရတဲ့ဘဝကြီးကြုံနေရပါတယ်တကယ်ဒါအမှန်ပြောပြပေးတာ The scorching heat gripping Southeast Asia is impacting not just human health, but also agricultural livelihoods. In the Philippines, a brutal heat wave and the worst drought in years are devastating crops. Farmer Daniel Velasco is desperately pumping water from a well, trying to salvage his wilting vegetables. Ay, napakahirap pagka hindi ka makapagtatanim pag ganito kainit. Marami kang uubusin pera dyan. Tubig ang problema. Tubig ka ng tubig, ayaw namang umusad. Ito mga ang lupa. Bitak-bitak. Sobrang luwang na, oh. Now, the lack of rain since November is blamed on the El Nino weather phenomenon, which brings drier conditions and soaring temperatures. The situation is particularly concerning in the Philippines, ranked among the countries most vulnerable to climate change. The UN warns of a likely below-average harvest, with crop losses already estimated at over 4 billion pesos, or $69 million. Joey Villarama, spokesperson for the government's task force El Nino, acknowledges the difficulty of the situation. It's very difficult because it's unpredictable. As I mentioned, as I used the example of temperature, you can't find a solution to that. Obviously, if a surface water source, if a dam dries up, you can create artificial rain, but that will not be sufficient to bring back the level of water in the surface water and the dam to sufficient levels. So that's a great challenge. That's why we're hoping that El Nino continues to weaken, to dissipate, and hopefully by the end of May, we as a country can say, and we can come out of this and say that we weathered the worst of El Nino.
Now, the drought had an unexpected consequence. The receding water levels at the Pantabangan Dam in Nueva Ecija province have revealed the ruins of a centuries-old settlement that was submerged during the dam's construction in the 1970s. Dahil ngayon po kasi, pati hindi po kasi naranasan natin na drought, kakulangan sa ulan. So dahil dun, ayan, actual natin na nakita na talagang lumitaw na yung old town ng Pantabangan. Marlon Paladin, a supervising engineer with the National Irrigation Administration, sees both benefits and drawbacks to this phenomenon. Paladin acknowledges the tourism boost brought by the ruins' reappearance. However, he emphasizes the negative impact of the low water levels. Sa part ng turismo, pabor yun. Pero kung titingnan natin yung for irrigation, na marami kasi mga ginamang eh. Medyo nasa normal talaga level ng natin tubig. Lalo yung mga magsasaka natin. Now, parts of southern China are facing a double threat: more heavy rains and the aftermath of a deadly highway collapse. Now, the region has been hammered by 2 months of severe weather due to warm, humid air from the South China Sea. The Central Meteorological Observatory issued the highest level warning, orange alert, 7 times in April alone. And these downpours are heavier than usual and linked to climate change. The death toll from a highway collapse in southern China has risen to 48. The collapse occurred during the busy May Day holiday weekend. Persistent heavy rain is believed to be a contributing factor. Rescue efforts continue despite challenges posed by continuous rain and unstable terrain. Heavy rain is again soaking the United Arab Emirates just 2 weeks after record downpours. The rain on Thursday prompted the closure of schools and many offices across the desert country. Take a look. Flooding has been reported in some parts of financial hub Dubai. The city's airport canceled 13 flights and diverted 5 others. State-owned Dubai-based Emirates and sister airline Fly Dubai both warned passengers of delays. Schools switched to remote learning and public sector offices closed their doors. On Thursday, little traffic could be spotted on Dubai's normally heaving 6-lane highways. Drivers abandoned cars on flooded roads near a sprawling shopping mall. Officials stationed trucks to pump water in several flooded areas. Dubai's drainage is often unable to cope with large-scale rainfall, but the rains were not on the scale of April 16th. That's when nearly 260 millimeters of rain fell, leaving 4 people dead. Crisan Fergara for Net25 World News. Shifting gears now to the war in Europe. The United States has formally accused Russia of using chemical weapons against Ukrainian troops. The State Department alleges Russia deployed chloropicrin and tear gas, violating the Chemical Weapons Convention. Ukrainian soldiers reported encountering irritant chemicals on the battlefield, experiencing symptoms like eye irritation, vomiting, and dizziness. Ukraine claims over 1,400 incidents of chemical attacks occurred in the past year, with a significant rise in the last 6 months. Now, Russia vehemently denies using chemical weapons, calling the accusations groundless. They maintain their commitment to international law on chemical weapons. The U.S. has imposed new sanctions on Russian firms and government entities in response to the alleged chemical weapons use. These sanctions also target companies in China, Iran, or unspecified country, Turkey, Belgium, and the United Arab Emirates for supporting Russia's war effort. And this isn't the first time the West has warned Russia against chemical weapons. Both President Biden and NATO have previously stated severe consequences would allow such a move. And coming up next, a brighter outlook for the global economy, but war clouds linger. And China makes lunar history in a significant space exploration feat. China launched a probe named Chang'e, and this mission aims to collect the first ever lunar samples from the far side of the moon and return them for analysis. These and more when we come back.
test na ito ay may cancer si Ever. Stage 12. Yung linggo nang matumal yung mga delivery. Eh, ang problema, yung nausong deliver na lumilipad. Yan, Lumili Food. May Laurel delivery from Lumili Food. Ouch! Anong aw? Uy, Ever! Si May! Anong nangyari? Pumutok yata ang tubig ko. Naku, dali na siya sa ospital. Teka. May cancer ako. Welcome back. The OECD has upgraded its global economic growth forecast for 2024. And this optimism is fueled by strong performances in the U.S. and emerging markets in Asia, even as Europe faces slower growth. While inflation is projected to keep falling in the OECD, a worsening of conflicts in the Middle East could reignite price pressures, disrupt supply chains, and ultimately derail this positive momentum. Elise Daniel has more. According to the Organization for Economic Cooperation and Development's latest quarterly report, the world economy is expected to expand by 3.1% this year. We expect steady global growth in this economic outlook for 2024 and 2025. Global GDP is projected to grow at a rate of 3.1% again this year, the same as last year, but up from the 2.9% we projected in our interim economic outlook in February. For next year, we project growth to edge up slightly to 3.2%, also slightly above the 3% we projected in our interim outlook. Overall, though, we expect global growth for 24 and 25 to remain below its long-run average. Secretary General Matthias Cormann, a lot of that growth comes from emerging Asia. Emerging Asia, that is China, India, Indonesia, and dynamic Asian economies, continues to account for more than half of all global growth. Cormann says the global economy has proved resilient and inflation has declined. Inflation in the OECD is also projected to continue its decline to 5% in 24 and 3.4% in 25. By the end of 25, inflation is expected to be back on central bank targets in most major economies. Central banks worldwide raise interest rates in efforts to combat inflation, which rose after the pandemic and soared further following Russia's invasion of Ukraine. But there could be dark clouds on the economic horizon. The organization warns that high geopolitical tensions, particularly in the Middle East, could disrupt energy and financial markets. And it says that could cause inflation to spike and growth to falter. A widening or escalation of the evolving conflicts in the Middle East could lead to renewed price pressures, supply shortages, and a consequent decline in global growth. Elise Sanya for Net 25 World News. Looking to tap into a booming travel market, Papua New Guinea is gearing up to welcome more Chinese tourists. The country's Tourism Promotion Authority and the National Capital District of Port Moresby recently launched the China Ready Workshop program. Ecor Telesa Quinola reports from Papua New Guinea. Papua New Guinea's Tourism Promotion Authority and the National Capital District Port Moresby welcomed the launch of China Ready Workshop program. The program assures Chinese visitors that destination and service providers in Papua New Guinea understand and adhere to Chinese hospitality standards. The workshop prepares and promotes Port Moresby as a premier tourist destination with well-equipped and updated suppliers when it comes to insights into Chinese outbound travel trends. Papua New Guinea looks to benefit from the increase of Chinese visitors through understanding their culture, customs, industry-specific knowledge, and marketing. This program is key. Key in the sense that it will now help us to prepare, whether it be hoteliers, whether it be transport, whether it be small bungalows, the catering companies, all service providers. It helps us to prepare for the Chinese tourists. Minister of Tourism, Culture and Arts, E.C. Henry Leonard, speaks before workshop participants and underscores that Port Moresby is a vital hub for tourism and business. Workshop facilitator China Travel Online CEO Marcus Lee
is also the author of the international bestseller How to Outsmart China. Papua New Guinea has a lot to offer. It has a lot to offer in terms of one culture, in terms of flora and fauna, in terms of our people, especially our people. We have so much that we can offer, and that potential is there. And with this coming on board, we can now harness that potential and develop tourism in the country. NCD Governor Po Sparkop, PPA CEO Eric Mossman Uvovo, and Chinese Embassy Deputy Head of Mission Chen Jiliang share with the participants the same vision. Over 60 tourism service providers receive certificates after completing the China Ready Workshop program. Echo Hortaleza Quinola, Port Moresby, Papua New Guinea for Net 25 World News. Thanks, Echo. Now, China's Chang'e 6 lunar mission blasted off. Liftoff took place from the Wenchang Space Launch Center in Hainan, China. Now, this ambitious mission marks a world first. Take a look. Collecting samples from the far side of the moon. It's a crucial step in China's plan to send humans to the moon by 2030. Now, Chang'e 6 aims to gather roughly 2 kilograms of lunar material and return it to Earth for scientific study. The 53-day journey presents unique challenges, including a launch from the far side of the moon, which has never been done before. Now, this mission will be the first to collect samples from the moon's far side, according to Gabe Ping, a space official with China's lunar program. Now, Chang'e 6 will touch down in the South Pole Aitken Basin, a colossal impact crater. After landing, the probe will collect soil and rock samples while conducting experiments in its landing zone. Then, it'll take off from the lunar surface and journey back to Earth. And that's it for tonight's broadcast. I'm Alma Angeles on behalf of the Mata ng Agila family. Thank you for joining us tonight. Good night.